Tapos na ako dito na side. Itong rosas na ito is yung damit ko, pag ganun ko, oh my god, ang dami. Hi mga loves. So ngayon, trabaho. Pagbangon ko kanina mga loves, hindi sana ako pupunta sa labas. Kaso pagtingin ko, sabi ko, bakit mainit? Mahangin nga lang. At yung temperature, pag check ko, maganda yung temperature mga loves, nasa 50s. Kaya yun mga loves, trabaho ang Inday New Merian dito sa ating harap ng bahay para naman maganda ang ating pakiramdam sa araw at meron tayong nagawa, no? Kasi kapag ganito yung time, andin maganda kahit sobrang hangin, maganda yung araw, maganda yung temperature. Sus, mag-ano ako mga loves, yung katawan ko parang sabi ko, wala akong kwenta ngayong araw talaga. Ganyan talaga ako. So kaya yun, lumabas si Merian pagkatapos ko sine-check yung temperature at yung weather dito sa amin. At yun na nga yun, dahil ako lang yung may gusto nitong gumawa at ako lang talaga yung mahilig sa mga ganito. At sa mga nagtatanong kung bakit hindi ako tinutulungan ni Mister. Hindi po talaga si Mister sa mga ganitong gawain, hindi po siya. Wag na lang kayong mag-expect na gagawin niya ito mga loves. Kaya yung Inday Merian ninyo po to the rescue at also naman hindi naman ito rescue, parang habit na ko talaga. At sanay na sanay ako sa mga ganitong gawain mga loves and also very satisfying talaga pagkatapos na nakikita mo na meron kang natapos, no? Meron lang akong i-share sa inyo po mga loves. Paminsan naisip ko ba paano kung mawala ako or paano, hindi natin alam yung panahon, no? At nasabi ko din ito kay Mister mga loves, itong mga pinag-iisip ko na mga hindi maganda. Kaya nga yung mga naiisip ko, sinishare ko kay Mister at sinabi ko sa kanya, for example, kung mawala ako, anong gagawin mo sa bahay dong? Sabi niya sa akin na yun yung mga tanong na hindi daw niya masagot at sa naisip niya baka ibinta. At sabi ko naman sa kanya, paano kung ibinta mo ito dong? Saan ka natitira? At dinagdagan ko pa mga loves, dalhin mo yung kapatid dito at make sure na malinis ang bahay kahit wala na ako, di ba? May habili na malinis ang bahay. Kasi talaga kung mangyayari yan, magpakita talaga ako kay Mr. Knock on wood mga loves, ha? So ginoo ko, ang ganito ka talaga ako mag-isip. So ngayon pagkatapos ko dong mga loves, natapos na tayo pag magti-trim ng ating mga bushes doon. So ngayon kinukuha ko yung mga na-trim natin ng mga malalaking branches kasi may mga malalaking din ito, mga sanga, no? Sanga-sanga sa kahoy. At ang cute na ng mga loves na pagkatapos kong na-trim, o tignan nyo na. O diba, hulma na kayo. At alam nyo ba, may habilin pa ako sa asawa ko kung just in case kung anong merong mangyari sa akin. Alam nyo mga loves, sa ganitong mga gawain sa bahay, hindi naman siya nakakapagod kung talagang gusto mo. Pero kapag ayaw mo yung ginagawa mo, and like para kang feeling mo sobrang na yung buhay mo, sobrang kawawa kasi ito yung mga pinagagawa mo. Hindi para sa inyo mga ganito. Kasi kung ayaw talaga nyo mag-garden or kahit pang ganito lang trim, hindi naman kailangan matrabaho siya, pero lalo na kapag ganito malaki. Malaki kasi talaga siya. Yan, yung area. Plus meron pa tayo sa likod. Pero nakakasaya naman siya mga loves kasi po nag-i-enjoy ako. Anyway, yung another habilin ko sa asawa ko kung just in case may mangyari. Kung ibinta niya ang bahay at hindi pa siya nag-asawa, kasi nga sabi niya hindi na daw siya mag-asawa, ito na daw yung pinaka-first and pinaka-last. Natagam. So sabi ko sa kanya, please wag kalimutan yung family ko, no? Yung mama ko at papa ko. So kung ibinta niya yung bahay, please give them something, no? Para naman para meron silang mag-start sila ng something kasi mahirap mga loves kasi ako lang talaga yung nagasuporta sa kanila. Yun talagang iniisip ko. But anyway, so yun lang yung mga natin mga loves, no. Advance talaga ako mag-isip at inuuna ko pa yung mama at papa ko kasi kung pang may something mayari sa akin, kawawa talaga sila, no. But anyway, so yun, itinitrim ko na tong ating rosas kasi kailangan natin siyang pulungan. Tayo mga loves. Kasi kailangan natin mag-spray. May dito, poison ivy. Dito, asan yan? Dito, oh. Kati-kati. Grabe yung motor. Basta ganito na talaga yung time. Mainit na mag-start na. Ang mga motor na sila, magwala. Tara. Diba? Tapos na ako. May isa pang rosas, guys. Yung isang rosas doon, kailangan ko siyang i-trim. Doon yung pinaka-last din. And then, yun. Kailangan ko lang itong tapusin kasi nga
Ang dami ko pang gagawin. Grabe itong mga motor mga loves. So, tignan nyo. Oh, lumilipad na. Oh, lumilipad. Oh. Ganyan yan sila dito mga loves. Kasi walang mga sasakyan dito. So, kaya yung mga motor magpunta sa mga lugar na mga ganito ba, mga quiet. Dito sila magpuntahan kasi walang sasakyan, pwede sila lipad-lipad, di ba? So, yun mga loves. Tapos na ako dito na side. Like itong rosas na ito is tapos. Ito siya. Yun. Ito hindi ko na siya i-trim kasi maganda po yan siya. So, yun. Nilagay ko siya doon mga loves sa bag. Ito, next year ko na to i-trim kasi maganda ito eh. Kapag magbulak na siya, sobrang maganda pula. At ito na yung isang rosas. Look, si Tami ando nakaupo. Ito din siya. Same lang ato niya. Look. Dito tayo na area. Dito kasi ang dami kong kinat. Ginalbo ko siya mga loves. Tutubog pa yan, no? Yan siya. So, kunin ko lang yung mga nakuha ko na Nakita ko ba sa inyo? Tapos na dito. Na-trim ko na siya. Look. May shape na siya mga loves. Look, ang hangin, ang lakas. Ito itapon ko ito sa basura. Ginoo ko ang hangin, ang lakas. Hi love! Here's the mail. I'll bring it inside before we go flying. And yan. Very windy. Huh? I remember March is always like this. Huh? Only for the last 4 years. 4 years now? Not always like this. So, continue tayo mga love. Bahala na sa time-lapse tayo ha. Kasi sobrang ginaho. Sobrang windy. Dito na nag-start yung mga inaatake ka ako mga loves. At meron dito, ang dami pala dito sa aking napulong this last January. Pinutol ko kasi ito dito mga loves. Itapon, ilagay ko sana sa bag. Pero napagdesisyonan ko na dalhin sa likod ng bahay at itapon. So ngayon, pumasok ako, nag-change ako ng jacket. Nakikita nyo naman ito, nakikita nyo. Yung nakita nyo yung area doon na merong hindi ko film. Yung nakat ko yung winter dito, winter January, nagkat ako doon. So, before ako pumunta ng Pilipinas, nandun na yung bulk. So, pinasan ko siya mga loves para ilabay doon, itapon. Pag ganun ko, iba man ato mag-ganun man o. Ganun ko. Sabi ko, parang may something talaga akong hindi na gugustuhan. So, pagtapon ko mga loves, tinitignan ko yung yung damit ko, pag ganun ko, oh my God, ang daming tics mga loves na hulog-hulog. Sabi ko, ang dami. Yung text na may disease pa naman, Lyme disease. Ang ginawa ko, ginanon ko. Sus, ko, may gloves ako. Pinatay ko siya lah. Hindi man mamamatay mga loves yung text. Ay, sobrang thin ba? Sobrang thin. Sobrang liit. Sus, pinatay. Hindi man mapatay. Sus, pumasok sa gilid, di ba? May tahi dito sa jeans. Pumasok. Sabi ko, doon na. Naghubad ako doon sa garahian. Dandun yung damit ko. Kailangan kong i-spray. Kasi ang dami. At saka pati yung ko, medyas, sapatos. Wala na akong sapatos dito sa harap. So, i-spray ko yun mga loves din. I don't know. Nangati yung ulo ko. Baka meron. Pero, meron naman akong solod ba? Ito. Meron akong ganito. In-order ko sa Amazon. Kasi galing tayong Pilipinas. Pagkatapos, akala ko ang dami kong koto. Wala pala. So, brush ako ng brush. Wala akong koto. So, ngayon, ginamit ko siya. Baka meron sa buhok ko. Wala naman. Nangaibot yun ang buhok ko guys. Nangadami na putol. Kasi nga, ganun ako ng ganun. Ayaw ko magka-Lyme disease, no? Wala kayo dyan. Tignan. Taing ako, baka may pumasok na. Nakakatakot. Nakakatakot talaga itong text mga loves.